Hello mga chong, welcome sa pang-apat nating tutorial para sa HTML in Tagalog. Mga chong, welcome back. So, ano pag-aaralan natin ngayon sa pang-apat na tutorial na to? Ang tatalakayin natin ay tungkol sa mga semantic tags. Pero bago yon, ipapakita ko muna sa inyo ang pinaka-basic na layout ng isang website. So, meron tayong mga parte ng website. Ito, nandito sa screen natin. Unang-una, si header. Ayan yung position niya, kung nasaan siya, nasa taas. Kadalasan ang laman ni header ay yung logo, yung brand logo mo, or yung brand ng tag name mo, or yung name ng brand mo. Diyan nilalagay sa header. Pwede rin merong search bar dyan. Next, the navigation. Diyan natin nilalagay yung mga navigation links natin, yung mga anchor tag natin, like home, about, gallery, contact us. Next sa baba, makikita nyo sa body ng website natin, merong hinati dyan, section na may nakapaloob sa kanya na article. Pwede rin nasa labas yung article, tapos may nakapaloob na section sa loob ni article, and so on and so forth. Siya yung pinaka naglalaman ng content ng website mo. Kadalasan blogs, hindi natin alam kung ano man yan. Basta siya ang may hawak ng mga content. Sidebar, dito naman makikita pwedeng navigation link ulit, pwedeng mga extra tools like sa social media links, pwede rin dyan nakalagay sa sidebar, or mga ads, pwede rin natin ilagay dyan sa sidebar. And lastly, yung tinatawag nating footer kung saan nakalagay yung copyright, pwede rin mga external links, siguro kung sino gumawa ng website mo, madami pang iba. Alright, so yan ang mga pinaka-parte ng website. Tandaan nyo, header, navigation, section, article, blah blah, sidebar, footer. Alright, so bawat isang yan, merong katumbas na semantic tags yan. At yan yung tatalakayan natin today. Okay, balik tayo. So, ito yung pinaka-basic layout ng website natin. Gawin nyo to ngayon, index.html, same folder. Lagyan nyo lang ng title, head, and body. Now, i-apply natin yung tinatawag nating semantic tag. So, ano-ano kaya ulit yung mga semantic tags na nakita nyo kanina? For example, yung kanina is yung header. Sa header, dito natin nilalagay nga, sinabi ko, yung logo, yung brand title ng website mo. Pwede maglagay ka ng search bar, pwede ka maglagay ng logout button dyan, profile picture, kung ano-ano man. Basta, siya yung pinaka nasa taas, kaya nga header ang tawag niya. Siya yung nasa pinaka taas ng website mo. Next, ang gagawin nating sunod ay yung tinatawag nating nav links. Now, si nav links, kadalasan nakapasok yan kay header. Kadalasan din nasa labas, so kanya-kanya preference. Ang preference ko ay nasa loob siya ng header. So, ilalagay natin si nav. That is, yan ang katumbas ng navigation kanina. So, gawa tayo ng closing niya. Okay, dito natin ilalagay lahat ng mga navigations natin. Okay? Next is yung tinatawag nating section. Sa section, ito yung mga pinaka-nilalaman ng website mo. Sa loob ng section, pwede magkaroon ng article. Alright? Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano gumagana yung mga yan. And lastly, nasa pinaka-ibaba, yung tinatawag nating footer. Okay, so alam niyo naman kung saan ginagamit yung footer. Diyan natin nilalagay yung mga copyright, external links, and other things na pwede natin ilagay sa website natin. So, nakakuha gets? Now, paano natin lalagyan yan? So, i-demonstrate ko sa inyo ngayon. Lalagyan natin ng mga laman yan. So, let's begin by adding some logo. Unahin natin yung sa header. Okay, sa header, gagawa tayo ng logo. Lalagyan din natin siya ng tagline. So, gumawa ako ng logo dito. Saan ba nilagay ito? Logo.png. Madadownload nyo ito sa description ng video. Ayan, gumawa ako ng logo para sa website natin. Nakita ko sa Google, in-edit ko. Ayan po yung nalabasan. Now, ilalagay natin yan sa header natin. Alright? So, let's begin. Bago natin ilagay yan, since ito yung logo, brand, hahatiin natin yung header natin. Lalagyan natin siya ng div. So, magkakaroon siya ng black line na container. Wherein, meron din black line na container dito wherein si navigation naman yung laman. So, let's continue. Sa div na to, papasukan ko siya ng img. Siya kasi yung logo natin. So, sabihin natin dito, img src. So, saan makikita yung logo natin? So, may img ulit /logo.png. Alright, sarado natin. Save. And then, lagyan natin ang tagline ng website natin. So, sabihin natin, ang pangalan ng website natin ay fantasia.com. Sabihin natin, fantasia.com. Right, save natin. Tignan natin ang itsura niya. Oops, sorry, mali.
So, tingnan natin. Right. So, ayan yung logo. Ayan yung tagline ng logo natin. Pero ang gusto ko kasi, yung letter P na yan, siya yung gagamitin natin. And then, magdudugsong siya dito. So, ang gagawin ko, buburahin ko yung P na yan. Lalagay muna natin isa-isa. Alright. So, refresh. Yan po. Next, sa navigation links, maglalagay tayo dyan ng unordered list kung saan magko-contain ng mga links natin sa website. Alright. So, lagyan natin ng LI. So, ang unang LI natin ay home. Lagyan pa natin. Ano ba magandang LI? Lagyan tayo ng 5. Right? About us. Gallery. Videos. Contact us. Alright. So, meron na tayo nung navigation link natin. Next, sa section and article. So, ano ba maganda ilagay dito sa section and article? Siyempre, parang gagawin natin siya parang blog. So, sa blog, pagka meron ka isang blog post, siyempre merong image yun. So, maglagay tayo ng image sa loob. Sabihin natin img src is equal. So, kuha tayo ng isang image dito, kahit sino na lang. So, ai.jpg. Right? So, kuha na natin yung isang image na yan. And then, sa loob ng article, lalagay tayo ng header. So, yung title ng blog post natin, sabihin natin, Rise to Fame. Okay? Then, syempre, pagka may blog post, meron niya ang tinatawag natin na paragraphs or yung pinaka-nilalaman ng blog post natin. So, para magkakaroon laman yan, lagyan lang natin muna ng lorem ipsum. Alright. So, lagyan natin dito ng sofra para makita pa rin natin. Okay, good. Siguro, nakita ko pa. Ano pa pwede natin ilagay? So, si article, pwede rin mo siya lagyan ng footer sa loob. Pwede mo siya lagyan ng section sa loob. So, lagyan na natin sa footer, read more. Diba? Nakikita nyo sa mga blog posts. Then, yung read more na yan is an anchor tag para link. Okay. Paste natin. Alright. Lagyan natin ng href. Blank href muna. Okay, so meron tayong article. Okay, may nakalimutan pala akong isa. Ano yung nakalimutan natin? So, yung nasa gilid, tinatawag nating sidebar or also known as aside. Okay, ano pwede natin ilagay sa aside? Siguro, isang header 1. So, h1 siguro. Ano ba mas maganda? Isipin ko. Siguro h3 na lang. Yan, h3. Sabihin natin, actresses. Mga artista. Gagawa tayo ng blog para sa mga artista. Alright, so sa aside na yan, lalagyan natin siguro ng article sa loob. Alright, sa loob ng article, lalagyan natin ng mga image. Alright, so src is equals to, natin, lahat ng image ko, lagyan natin dito. jpg, mo, images, lahat na nandiyan sa images ko. Ito yung lahat na nandito, lalagay ko. rs, alright, so save natin. Sa footer, ano kaya maganda ilagay sa footer? Siyempre, copyright. Sabihin natin, created by a noob web designer. Web designer. Copyright. Hindi ko spelling ng right. Ano ba spelling nun? Ano? Copyright. Alright, copyright 2018. Sorry, di ko alam spelling ng right. Alright, save natin. And then, check natin kung ano itsura. Tadan! So, ayan po. Yung mga blog post natin. Oops! But walang laman lahat yung actresses natin kasi wala silang img. Alright. Okay. Bigyan natin isa-isa. Boom! Napakatindi ng ating website mga tiyang. Nakikita nyo na ang kakalabasan ng ating website. So, nagawa na natin yung structure ng blog site natin. Ibabase natin yung website natin tulad doon sa pinakita ko sa inyo kanina na tawag dito, basic na layout ng website. Gagayahin natin yung layout na yun. So, saan ko ba na ilagay yung basic layout na yan? This one. Gagayahin natin dito, which is header, navigation, article, sidebar. Alright, tandaan nyo, iba-iba ang layout ng website. Ito kasi yung pinaka-basic. So, dito tayo magsasanay. So, gagawin natin yan. Okay. Let's continue. Paano natin gagawin yun? Siyempre, papasukan na natin siya ng CSS. Kaya, ito pa lang yung structure. Kailangan natin pasukan ng CSS yan. So, unahin natin tong
header natin. Tandaan nyo, ang CSS na gagamitin ko dito ay pinaka-basic or sobrang sinauna. Ayoko kasing i-advance kayo ng masyado kasi mas maganda pagdaanan nyo lahat ng pinaka-sinaunang mga styling. Alright? So, hindi mo na tayo gagamit ng external CSS file. Gagamit lang tayo ng inline styling para dito. Okay, alam, sabihin, hindi naman ginagamit yung inline styling na yan. I know, hindi siya ginagamit. Pero, I just want them to experience kung paano ba mag-CSS dati. So, mas maganda mag-upisa muna tayo dyan. So, yung tamang pag-CSS, gagawin natin yon sa CSS tutorials ko. Alright? So, dito, ang pinakauna natin kailangan gawain is lagyan ng reset lahat ng style natin. So, nalagyan lang natin ng margin 0, padding 0. Para saan yan? Just to make sure na lahat ng elements, kasi all, sabihin na asterisk all, lahat ng elements sa HTML, CSS, mawawala ng margin at padding. So, unahin natin si header. Pagawa tayo ng header dito. Okay, bakit nagkaroon ng header dyan sa style na yan? Kasi ganito yan. Ang CSS, tina-target niya yung element, which is this one, tatargetin niya si header, okay? And then, a-applyan mo ng styles. So, ano ba pwede nating apply kay header? Sabihin natin, lagyan natin ng width na magandang width. Sipin ko, 100 ba? Sige, 100 natin yung width para kompleto. So, try natin. 100 width. Okay. Height is siguro automatic. So, kusa niyang gagawain yung height. Lagyan natin ng background na black. So, I do not advise to use black. You always use 1C. Mas maganda tignan si 1C kaysa kay black. And then, gagawin natin display style niya ay black. Although, default naman na si black, so hindi ko na kailangan gawin yan. Alright, tignan natin yung header natin yan. So, as you can see, yung header natin nagkaroon ng black background. Alright? Now, tignan natin yung loob ng header natin. Sino ba yung nakapaloob sa header natin? Header, may isang div. Sa loob ng div, may image at may h1. So, susunod natin yung ayusin ay si div. Paano tayo mapupunta kay div? Kailangan dumaan ka kay header at then div. Okay? So, lalagyan natin dito sa CSS, header, div. Okay? Sanayin nyo sa ganito kasi gagamitin nyo sa JavaScript yung pagta-target ng ganyan. Alright, sabihin natin, gusto ko lagyan ng padding itong header na to ng 40 pixels. So, ano ang padding? Sabihin ko yung sample. Ang padding, let's say, meron kayong square dito. Okay, nag-type ka sa HTML mo. Ang padding is yung space between dito sa content mo. Ayan. At doon sa container mo. Yan yung padding. Yung space na yan. While margin, yung space sa labas. So, yun po pinagkaiba ng padding at margin. Okay? So, basic lang po. Nakakuha. Sana nakuha nyo. Next. Gagawin natin, lalagyan natin ng display inline block. Okay. Ano ba ang display inline block? Ang ginagawa niyan, kasi lahat ng elements sa CSS, ang default style niya is block. Oras na nagkaroon ka or nag-type ka ng isang tags, kusa siya magkakaroon ng breakline. Wherein dito, i-ignore niya yung breakline na yon, pero pwede ka mag-apply ng height attribute sa CSS mo. Okay? So, matututuhan nyo sa CSS. Sundan nyo lang muna yung gagawin ko para mas ma-gets nyo lang kung paano mag-design ng basic. So, wala pa tayong nakikita pagbabago. Alright? Mamaya nyo makikita yan. Meron ba pagbabago? Refresh natin. Oops, wala. Dahil walang semicolon dito. Save natin. Ayun, meron ng pagbabago. Alright. So, natapos natin i-edit yung header div. Next natin i-edit syempre si image. Liliitan natin yung image. Wala namang ganyang kalaking logo sa isang website, diba? Sabihin natin header img. Oops, kulang. Lagyan natin ng div. Okay. Sabihin natin width niya is 10%. Save natin. Check natin itsura. Ayan. O, ayan. Ganyan lang kaliit. So, pwede sa akin to. Sabihin natin height. Gawin natin 10%. May mababago ba? Forgot. Wala naman. So, automatic si height. Nakita nyo yan. Okay. So, meron tayong width 10%. Babaguhin din natin ngayon. Sino yung kasudlong niya?
si H1. So, kailangan natin ipantay si H1 sa kanya. Dahil naka-block yan, yung div na yan, naka-block style sila, kailangan nating i-apply si inline block kay header. Si H1, naka-block yan naka-block style. So, i-apply natin yun, yung display na yun, para maging diretso yung pantasya na yan, didiretso yan. Okay, so i-apply natin inline block. Save natin. Gawin natin ang kulay niya ay white. Yung kulay ng sulat. So, color po ang ginagamit sa pagkukulay ng sulat. Sabihin natin FFFF. Ang tawag po kasi natin dito ay hex codes. Yun ang tawag natin dyan. So, save natin. Tignan natin kung apply nga yung kulay white. So, ayan, na-apply ka. So, hindi pa siya nakadikit dun sa letter P. Gusto ko dumikit yan sa letter P natin. So, maganda siguro gawin dito sa H1 natin. Palakihin natin yung kulay, yung ano niya, size niya para medyo dumikit ng konti. Palakihin natin ang size, font size, sabihin natin 45 pixels. Alright, save natin. Tingnan natin itsura. Okay, kasi hindi pa rin siya nakadikit, pero maganda na yung size niya. Siguro apply natin to ng negative margin. So, lagyan natin ng margin left. Pero, ang value ni margin left ay negative, siguro 11 pixels. Ayan, save natin. Ayan, so, ayos ba? Okay, mukha naman ayos. Okay, maganda naman siyang tignan. So, nagawa na natin sa pinaka-logo niya. So, yung sa logo, nagawa na natin. Next naman is gagawin natin yung sa navigation. So, paano natin naayusin yung navigation niya? First thing na kailangan natin gawin is kailangan ito navigation na to maging dire-diretso yung pagkakalinya sa kanya. Para magawa yun, babaguhin mo lang yung block style ni LI. Alright? Or sorry, nav. Ito, si navigation. Babaguhin mo lang yung ano niya. So, kailangan mong gawin dito. Type natin ulit, header. Saan siya manggagaling? Header. Sino susunod natin tatargetin? Si nav. Okay? So, lagay mo dito, nav. Alright. So, ilalagay natin dyan sa header nav is display inline block. Okay, save natin. Tingnan natin itsura. As you can see, ayun siya. Pumantay siya ngayon kay pantasya.com. Now, ang kailangan naman natin gawin is this one, yung home about us, sila naman yung magpantay-pantay. So, para magpantay-pantay yan, ang gagawin natin ay ano? Si LI, this one, lalagyan din natin siya ng inline block. Kasi block style din si LI. So, copy natin yung paste. Dadagdagan natin dito ng LI. Save natin yan. As you can see. O, diba? Ayos na siya. Now, lagyan natin ng kulay kasi pangit yung kulay niya. Color. Lagyan natin white. Number FFFF. Save natin. Natin tsura. So, ayan. Meron na. Maayos-ayos na siya. Palakihin natin ng konti yung font. Font size. Sabihin natin. Oops. Sabihin natin 32 pixels. Save and fresh. Okay, malalaki na. So, lagyan na natin ng spacing sa bawat sa kanila. So, bawat LI, lalagyan natin ng margin right. Magkakaroon niya ng spacing sa bawat pagitan nila. Okay, tignan natin kung ano mag-iitsura. So, sabihin natin ng mga ilan ba to. Siguro, margin right 30 pixels. So, tignan natin. Mag-iitsura niyan. Boom. So, ayan na yung navigation bar natin. So, meron tayong navigation bar. Gumaganda na yung website natin, mga chong. So, ayusin natin tong nasa ibaba. So, paano natin naayusin yan? Simple lang. Next, pagkatapos natin ayusin nav ULLI natin. So, tingin mo ba ayos na? Tingin ko naman okay na. So, kasi hindi pa sila link. So, madali lang naman gawing link yan. Lalagyan mo lang ng anchor tag dito. So, ayan. Natin na href. Pero for now, hindi muna natin i-apply sa lahat. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano. Alright, paste natin kasi mag-iiba kulay niyan Okay, naging blue. So, ganyan po ang itsura ng sa link. So, para ma-edit yan, so hindi lang LI ang gagawin mo, pati yung anchor tag, idadamay mo dyan. So, lagay mo dito. Lagay mo, text decoration. Lagay mo text decoration. None, para mawala yung guhit dito sa ilalim. Lalagyan natin ngayon ng kulay yan. Color. Number FFFF. Okay, save natin. First natin. Oops, ayaw pa din. Wait. Number FFFF.
Oops, kaya pala, wala pala yung A. Save natin. There you go. Link siya. Diba? Naging link siya. So, pag clinic mo yan, so, wala natin lagay siguro dito, home.html or index.html. So, pag clinic mo yan, mapupunta siya dito sa webpage na to, sa index.html. Nakukuha. Next, ang kailangan nating ayusin is yung nasa ibaba, yung articles na to. So, paano natin na ayusin yan? Simpleng technique dyan, kasi kung mapapansin mo dito sa image natin, okay, kung titignan natin yung image, so, bag tayo sa website layout, section, article, sidebar. So, babase pa rin natin dito yung ginagawa natin. So, si section, kung mapapansin mo, kinain yung 60% or 70% ng lawak ng webpage natin. So, kailangan nating i-apply din dito yan. Sabihin natin section. Okay, so this one, i-apply natin dito sa buong section. Ang kakainin lang niya ay 70% ng width ng website mo. So, ilan na lang ang matitira kay aside. Tingnan nyo, ilan na lang. So, kailangan din natin ilagay display inline block. So, gamit na gamit si display inline block. Okay, so kailangan natin lagyan si aside as well. So, ilan yung matitira kay aside? 30%. Pero dapat magbigay ka ng margin of error na 3%. So, 27 lang ay bibigay natin. At another one, lalagyan din natin siya ng display inline block. So, titingnan natin yan. Oops, sorry. Titingnan natin yan. Refresh. Okay, nandito yung actresses. Pero nandito rin si Rise to Fame. Now, gagawin naman natin, dadagdagan natin ng vertical alignment. Oops, visibility ang nangyari. Para saan si vertical alignment? Explain ko po yan. Para ito, nakita niyo yung white space na nandyan, mawala yan. So, gagamitin natin ng vertical alignment. Sa top siya mag-align sa section. Gagawin din natin yun kay aside. So, play natin. Save natin ngayon yan. Tingnan nyo mangyayari dyan. Yan, nasa itaas na yung image. So, good. Nakikita ko na, medyo nag-i-improve na yung website. Now, ano susunod natin gagawin? Aayusin natin yung section muna. Unahin natin ayusin si section. So, paste natin. Burayin natin to. Sino i-edit natin sa section? Syempre, si article. Okay? Edit natin si article. So, article, lagay natin. Sino kay article ang i-edit natin? Sabihin natin si article image. Liliitan natin. So, lagay natin dito. Article img. Okay? Sabihin natin, ang article image natin ay width niya 6%. Right? Ang display niya is equals to inline block. Save natin yan. Ayan. So, lumiit na. Masyadong maliit yata. 7% natin. Ayan. Save natin. Ayan. So, maganda tignan. Now, gusto ko ito, yung rise to fame, tapos yung lorem ipsum, pumantay dito sa image na to. Paano natin gagawin yun? Hanapin mo ulit yung article. Nakikita mo si H1 at si P. Siya yung rise to fame. Ilalagay natin yan ngayon sa isang container. Ang container gagamitin natin ay isang div. So, ilalagay natin sila dito sa container na yan. And there we go. At yung container na yan, so, paano natin gagawin yan? Section, article, div. So, sa taas, article, div. Gagawin natin display inline block. So, testingin natin. Fresh. Oops, ayaw pa rin. Okay, tingnan natin kung bakit ayaw. Kasi, di pa natin siya sinesetan ng width. Kinakain niya yung buong web page. So, sasabihin natin 80% lang ang kakainin mo. Tingnan natin. There you go. So, napunta na siya sa itaas. Now, titignan natin ang pangit tignan kasi walang spacing sa taas dahil yan dito sa article. Kailangan nating ayusin yung article na yan. So, article div. Tanggalin muna natin to. Sundan nyo lang ako. Makikigets nyo rin to. Alam ko medyo nalilito kayo. Dadaanan natin lahat to sa CSS tutorial. Pero sundan nyo muna itong ginagawa ko. Okay? So, lalagyan natin to ng margin top para magkaroon ng hiwalay dyan. Sabihin natin, margin top. Lagyan natin ng 40 pixels. Tingnan natin at margin dito sa kaliwa. Margin left. Lagyan natin. Siguro mga 15 pixels pwede na. Right? Save natin. Refresh. So, ayan. Now, pwede na nating i-duplicate itong article na to.
Okay? So, anong nangyayari pag dinuplicate natin yan? Sabihin natin madaming post. Okay? Sabihin natin, yan, 4. Sabihin natin dito, sa unang post natin ay dito. Punta natin picture. Sabihin natin dito. Yan. Next. Sabihin natin, ayusin ko yung mga images. Palitan natin yung mga nakapangalan sa kanya. Okay. Maria. Oops. Edit lang natin para maganda tignan. Save natin. O, diba? Meron na tayo nung vlog natin. Naayos natin. So, aayusin naman natin itong sa pictures dito sa kanan banda sa may sidebar. So, paano natin naayusin yun? So, simple lang din. Edit natin yung CSS, yung inline styling niya ng aside. So, sa aside, sino ang tatargetin natin? So, check natin. Saan yung aside na yan? Okay, aside, article, img. So, yun yung tatargetin natin. Balik tayo dito ngayon. Gagawin lang natin. Tandaan nyo, aside, article, img. Alright? So, ang gagawin natin dyan sa aside article, img niya, siguro liliitan natin yung width. Gawin natin 25%. So, yung mga image, inline block na sila. So, inline na sila kaya hindi na kailangan i-inline style pa natin. So, ayan, naayusan natin yung actress natin. Now, ayusin na lang natin yung pinaka-footer natin. So, check natin kung okay na ba. Okay, medyo okay naman siguro. Parang masyado lang malaki itong tawag natin, header natin. Liitan ko lang siguro. Paano ba maganda? Header. Tingnan natin. Header height, gawin natin siguro 300 pixels lang. Tingnan ako, masyado malaki. 100 pixels, check natin. Masyado naman nawala. So, balik na natin sa 150 pixels. Experimental lang talaga yan mga dyan. Ayan, siguro okay na sa akin yan. Next is yung footer. Ayusin na lang natin. Tapos, bawasan natin yung margin nitong articles natin. Masyadong malaki yung margins niya. 20 pixels. Ayan. So, ayos na ayos to. Gagawin na lang natin yung pinaka-footer. So, gagawin natin dito. Lagay natin dito, footer. Censorship footer for itong pagawin natin. As well as yung footer nito. Unahin natin yung footer nitong sa kanan. So, tatargetin natin yon. So, paano natin tatargetin yon? Tignan natin. Section, article, and then, nakapasok sa div. So, kung mapapansin nyo, walang coding standards to. Kaya mahihirapan ako. Dapat meron yan. Isin natin lahat to. So, dapat nakapasok sila dun sa div. Ayan. Diba? Yan yung sinasabi ko sa kung gaano ka-importante ang coding standards. Isin natin. Pati dito. Sindi natin dyan. Ayan. So, sinong pinasok natin? Article, div, footer. So, lagay natin dito. Dito tayo sa taas. So, may article, section, article, div, footer. So, lagay natin dito. Section, article, div, footer. Alright. So, gawin natin dito ay lalagay natin align text, text align. Text emphasis lumabas. Lolo ko minsan yung ano ko. And text align, sabihin natin right. So, yung read more na yan, mapupunta yan dapat dito sa kanan. So, tama. Lastly, nagagawin natin, ayusin natin yung pinaka-footer sa baba. So, lalagay mo dito sa footer ay sabihin natin background color. So, edit natin. Lagyan natin ng hexa colors. So, 1C, 1C, 1C. Black po yan. Na maganda ang kulay. And then, color, white. Okay natin. Tapos, siguro text align. Center na lang natin sila. So, center. Save natin. Tingnan natin mangyayari. Kung mapapansin nyo, lahat ng footer naapektuhan. Kasi tinarget natin yung footer. Okay? So, kailangan natin gawin is itama natin dito dapat yung target. Pinakamadaling paraan dyan is gawin nating ID yung
footer. So, ayan, number sign. Okay, so gagawin natin dito sa pinakababang footer, bibigyan natin siya ng ID. Tatalakayin natin sa CSS. Nilagay ko lang dito. Natin footer. Save natin. Siya na lang yung tinamaan. Okay, now, ayusin natin yung height niya. Kailangan pantay dito sa ibaba eh. So, sabihin natin ang height ng footer natin. Okay, dadagdagan natin yung height niya. Sabihin natin height natin siguro 30 pixels. Try natin. Papantay. Oops, sorry. 30 pixels. Oops, kulang pa din. So, dagdagan pa natin siguro ng mga siguro 50 na natin to. Try natin. Yan. So, bigyan na lang natin siya ng padding top na 10 pixels. 10 pixels. Pasensya na mabilisan itong CSS natin. So, ayan. So, sige na lang. Natin 19. Ito ay 39. So, ayan. Check pa. Medyo sobra pa ng konti. 38. Pa rin. 35. Ayan. So, okay na yung website natin. So, nagawa natin yung pinaka-basic layout. Tignan natin kung naayos kaya natin. May sidebar tayo, which is nandito. May navigation, although hindi siya nasa ibaba. Pinantay natin. Nakuha pa rin natin. Merong header, which is this one. Sa pantasya.com. Meron tayong section, which is itong isang buo. At sa section na yan, madaming article na laman. Nakakuha. Meron din tayong footer at meron din tayong sidebar. So, natapos mo na yung course ng HTML5. So, pinaka-basic pa lang po yan. I hope nagkaroon kayo ng idea kung paano i-structure ang mga website. Tandaan nyo, yung ginamit nating CSS dito sobrang luma nun. I just want you to experience that kung paano gamitin yung mga dating CSS. Kung mapapansin mo, hindi yan responsive. So, ayusin pa natin yan dun sa mga susunod na tutorial kung paano gumawa ng website na responsive. Wherein, pag sinabi natin responsive, gagana sa phone. Now, tapos na tayo sa HTML, saan ka pupuntang tutorial? Ang susunod nating tutorial is all about CSS na susundan ng JavaScript and then the backend, either Node.js or PHP. So, hanggang sa susunod na tutorial mga chong. And that's it. Congrats for the completion of your course. Pakiclick naman yung like and subscribe button mga chong para tuloy-tuloy lang ang tutorials natin.